Hello media people, welcome to the channel. Welcome po ulit sa another video by Ranmon Link Media. So guys, sa video na to, mag-unbox po tayo ulit. I-unbox ko po itong bagong purchase ko. Ito pong bagong keyboard na binili ko. So ito po yung box nya. At tingnan nyo po yung nasa harap. So LK Optic Switch 0.2mm fastest response. So ayan po, best for gamers, machine gun typing effect. Sa baba, BA30 LK optical mechanical gaming keyboard. Okay, so A4 tech po siya. So ayan po, sa short glimpse. At yung pinili ko po guys is yung compact edition. So ayan po, ito yung box nya, top, down. So kung babaliktarin natin, ayan, low light optic switch. So ayan po yung itsura nya. 3mm travel distance, rebound of 25% faster. So according dito sa box, is an ultimate gaming gear. So number 1 is spill resistant design. Number 2, anti-ghost gaming mode. 3, aluminum alloy panel. 4th, neon glare system. Game mode, elite body key dominator software. So ayan po yung itsura nya. So ngayon guys, bubuksan na natin. Ayan natin dyan. So single hand. Baliktarin natin. Ayan. So ayan. May lock siya dito eh. Okay. And so another box guys. So from the original box, so tanggalin muna natin to. Set it aside. So ito, may black siya. So gawa natin yan. Tapos natin ito. And then lay it flat. And there we go. So I guess ito yung mga extra, I think extra na mga letter points nya. So this is the main keyboard. So tanggalin muna natin itong mga protection cover nya. Ayan. So nakalagay siya sa soft. Yan. So ayan na siya guys. Ang bigat. So set aside muna natin ulit tong box para makita natin yung itsura nya. Yan. Yan. Set everything aside. And here it is. So ayan guys, dito sa side nya, kung makikita nyo, ayan, metal alloy siya. So same as the left side and the right side. So yung nagho-hold ng alloy is itong parang kailangan ng Allen wrench. Okay, so ito yung cord nya, kakaiba. So syempre USB pa rin siya. So yan yung sound, yung sinasabi niya yung machine gun type. Mararamdaman nyo talaga guys, pang heavy duty. Yan. Tsaka average, mabigat talaga siya. So i-check natin sa bottom. So ayan, sa bottom part nya meron siyang
stand. Yan. Okay. So kung gusto nyo elevated, so ganyan yung itsura nya, medyo elevated siya. So kung makikita nyo may angle. Yan. See? So yan po. So guys, itatry natin tong ikabit para makita natin yung ano, kasi ang pagkakaalam ko is umiilaw tong mga parang ang tawag doon, glow in the dark, itong mga ano niya. So para makita natin. So yan guys, mabigat siya, mabigat talaga. Para may compare po natin siya, i-compare ko lang po siya sa old na gamit ko. Ayan. Okay. So ito po yung standard na ginagamit kong keyboard. Kung napapansin nyo guys, walang wire kasi yung gamit ko ito is wireless. Pero hindi po talaga ito pang heavy duty. Although pwede naman po siya games, pero I highly advise na mas maganda pa rin tong gamitin to. Kung yung price range nila guys, ito almost 5 times ng presyo nito. Although considering na ito is wireless. So ito po yung battery nya. Okay. So ganyan siya kanipes. Makikita nyo. Para may compare natin yung gano'n siya kakapal. Ganun natin parehas. Ayan. Kung makikita nyo guys, may space yung mga letters and buttons dito sa bago. Yung old naman is halos flat siya. Wala kang makita. Ayan. Okay. So weight wise guys, ito parang kailangan mo pa ng 3 ganito para magkasing bigat na sila nito. Mabigat to guys. Kita-kita nyo, metal alloy. Makikita talaga itsura pa lang heavy duty talaga. So parang presyo pa nga naman. So ayan guys, iti-testing natin to para makita natin, kasi ang pagkakaalam ko is talagang glow in the dark ng mga letters na to. So ikabit na natin. So dito natin siya ilalagay. Ayan. By the way guys, itong Logitech na to, ito yung adapter ng ng wireless na keyboard ko. So papalitan ko na siya. So tatanggalin ko na siya guys. Ayan. Okay, tapos ipapalit na natin to. Although may extra pa namang isa dito sa taas, pero mas gusto ko ilagay dyan kasi hindi naman natin gagamitin yon. Ayan. Ayan, nakabit na siya. At ayan na siya guys. Di ba? So ang ina-expect ko yung mga letters lang, yung mga ang mag-glow, pero hindi ko alam na pati pala sa loob talagang may ilaw pala sa loob. So kahit gabi, para hindi nyo na kailangan, kung hindi nyo man kabisado itong mga letters, yung keyboard, at least kitang-kita nyo naman na guys. Ayan, umiilaw-ilaw talaga siya, nawawala and then bumabalik. So kikita nyo yan. Yan. Yung sa loob, makikita nyo, may mga ilaw-ilaw dun sa loob. Ayan. So ayan guys, pinakita ko na sa inyo yung bago kong keyboard. Gaming keyboard siya. Kung gusto nyo rin po bumili ng ganito, masasuggest ko sulit naman po. Kahit na mas mahal, pero at least, diba, nababagay naman sa paggamit sa games. Kitang-kita nyo talaga yung mga letters. So that's it for now guys. Sana nagustuhan nyo tong video natin ngayon. At kung nagustuhan nyo man, please give it a thumbs up. At kung gusto nyo pong mapanood yung mga ibang tutorial or ibang videos natin in the future, please do subscribe to my channel. Huwag nyo lang pong kalimutang i-click yung bell para ma-notify po kayo pag available na po yung mga ibang videos natin. So that's it for now guys. Thank you so much for watching and I'll see you on the next video. Bye!